So yan guys, natanggal yung cover ng aircon natin kasi pinaglaruan ng kids ko. So ito siya. Yan. So minsan pag inayos nyo siya tapos nakita nyo na maluwang na yung pag nilagay nyo na medyo maluwang na siya, madali na siyang maganon. Meron yung maliit na cover dito. So dito siya nakalagay. So pag nawala yan, medyo maluwang na yung aircon cover nyo, kaya kailangan nyo hanapin yan or kailangan nyo ibalik yan dito before nyo malagay ulit yung cover ng aircon nyo. So yung gagamitin ko lang is itong pliers tsaka kutsilyo pangdukot. So magawin natin, babalik lang natin to. So unti-untiin nyo lang yan. Yan. Tapos make sure nyo lang na mabalik siya sa ating butas. Ayan, ayos na ulit. So nung lagay ko na yung maliit na part sa gilid, hindi na siya maluwang, nabalik ko na and na-fix na yung cover na aircon ko. Alright, that ends my video. Thank you.